guys, mo ato mi sa 7-Eleven kay di mabuhi si ate kung dili ka kape. So, tanawa mo mga mata, ano yung mga palangga, kamata lang ginawa mga palangga ay. So, unya na lang mga palangga kay mabiyahe anime. Hour later. Namin nga stop lang sa dagat mga palangga mag-coffee kay kanindot. Pa yung customer kami pag ang pinakaunang customer. A few moments later. Diyos ko, giawan gihapon ang bida. This is my pancake. Ate. Ang sarap ng bangus, te. Bali, diri mi mga palangga mo ni amuhang na-book na hotel. Muna siya nasa 3rd floor mi. Musulod na mi. Gising ka na, may pasalubong ako sa'yo. Oh, ito sarap to sis. 2,000 years later. Hello mga palang guys, katapos ang nahog-kaligo. Tapos si ate tapos na sad nag-makeup na kay mahuli na ay mong gawas na sad mi, gawas na sad mi kay mga oniluto na si siya. Update lang na ako muna mga palangga kung napamilakad or kung asa pa may padulong. So, hello mga palangga! Mahuli lang yung mga palangga. Then, basta mahuli lang yung mga palangga. Tingnan nyo na. Bye-bye! Oh, jacket mo, bes. Tingnan mo. Wala, umalis na ito sa bilis. Dali mo! Uy! Ano ka pala may basi maulit na sa flight? Sa loob ka na? Akong husband ko, nagkuha dito sa airport. Pagod talaga yung ito kayo. Beach lang yung isiya, hindi sa Philippines. Hello mga palangga, so mga palangga is na namin sa tunga na ba sa dalan te? No. Nagpagas pa mga palangga si ate kay. Hindi tayo makakarating walang gas. Kasi di kami makarating kung walang gas, syempre.
guys na nakalusad na si Shane. Kaya siya unang gihatod. Kaya tawagan na siya may doon. Na namin dress Pampanga na mga palangga. Pampanga na kita talaga. Palangga. Wala lang kita sa La Union.